Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel. Tara at samahan niyo ko magluto ng kinamatisang manok. Sa isang mainit na kawali, maglagay tayo ng cooking oil. Kapag mainit na ito, pwede na tayong magisa. Unahin natin ang luya at bahagyang lutuin. Isunod ang bawang. Kapag nag-moist na ito, pwede natin isunod ang onion. Nasa sa inyo guys kung gusto nyo unahin ang sibuyas o ang bawang. After about 2 minutes, pwede natin isunod ang salt. Isunod natin ang paminta. Ayan, at halu-haluin lang natin para mag-incorporate lahat ng ingredients na ating nilagay. Kapag naluto ng sibuyas, pwede natin isunod ang chicken. Ayusin lang natin at hayaang mag-sear. After about 5 minutes, baligtarin natin sila. Guys, ang apoy natin ay nasa high setting para mas mabilis lumabas ang tubig na nasa chicken o yung tinatawag na water retention sa manok. Nasa high setting pa rin tayo para madaling mag-evaporate ang water. At the same time, madaling mag-render ng fat ang chicken. Guys, kung kayo ay nanonood pa at this point at hindi pa rin nakaka-subscribe, baka naman, please do subscribe at i-click na rin ang bell button para lagi kayong updated sa mga video na ating i-upload. At this point, pwede natin ilagay ang bay leaf. Isunod natin ang soy sauce. Maglalagay na rin ako ng chicken bouillon. Guys, ang paglalagay nito ay option lamang ha. Kapag na-incorporate na lahat ng mga ingredients, pwede nating ilagay ang kamatis. Yes, maraming kamatis. Kapag halos lusaw na ang kamatis, pwede natin isunod ang carrots at ang patatas.
Kapag malambot na ang carrots at patatas, pwede natin isunod ang spinach. Haluin lang natin ito ng bahagya at ready to serve na ang ating ulam. Sana ay nag-enjoy kayo sa ating video for today at kung nagustuhan nyo po ang ating recipe, paki-like na lang po at paki-share na rin to sa inyong mga friends and relatives. Si Jeff Simon po ito at muli maraming salamat po sa panonood.